baby girl ko. Ganda. Sarap. Happy, baby? Si Dada. Daddy. Bilis. Si Dada. Sarap si Dada? naman, baby girl ko. Come on, si Dada. Si Mama. Ika talaga. Oo. Si Dada. Alam malikot. Mo na bure. Bisa ka pa? What more? Ang sarap naman yung baby girl. Ang sarap naman ng baby girl na to. Sarap naman ng kuchis na to. So yummy, baby girl. Ang sarap ng baby girl ko. Si Dada. You heard that? Nasa ba? Hey, mommy. Ano? Mami. Si Daddy. Dada, anak. Daddy, say daddy, Dada. sweetie. Come. Say Dada. daddy. Come on. Dada. Daddy. Da. Baby girl na to. Gandang baby girl na to. Si Dada. Bibi, si Dada. Dada. Come on, say dada. Ang sarap nito. Call dada. Ano, baby? Please. Si Dada. Sarap ng baby ko. Si Dada. Ayaw mo tawagan Dada.